wrath, a day of distress and anguish, the day of ruin and devastation, a day of darkness and gloom, a day of clouds and thickness and darkness, a day of trumpet blast and battle cry against the fortified cities and against the lofty battlements. So, pag binasa mo siya, and you put yourself during sa time na to, okay, 700 BC, before the coming of the Lord, talagang grabe yung, yung impact niya. Nakatago sila, you have to imagine kung ano ang itsura ng Jerusalem. Jerusalem is a very strong fortress. Kung napunta ka, sino bang nakapunta na ng Jerusalem? Hindi pa, wala pa. So yung Jerusalem actually is on top of a hill. Nasa itaas siya ng hill. Tapos ang hill na yan, merong wall around that. Tapos bago ka para makapasok ka sa Jerusalem, dadaan ka sa Taytay. You have to cross a bridge. Kasi merong valley doon. Valley, so you have the flat, you have the hills, you have the valley, and then you have the hills again, and this is where Jerusalem lies. So talagang protektado siya. But then, ang sabi nga dito, sabi niya, a day of trumpet blast and battle cry against the fortified cities and lofty battlements. So kahit anong preparation ng Jerusalem, they will be conquered. And it will be a sad day. Talagang makikita mo, everything will be ruined, everything will be devastated. So during the day nang inattack sila ni Nebuchadnezzar, ano mangyayari sa temple? Bagsak. Ano mangyayari sa temple? Babagsak. It will be utterly destroyed. Ano mangyayari sa wall at sa mga gates nila? It will be, the gates will fall, the walls will be destroyed. So ganun yung yung magiging impact dun sa away against Jerusalem. So from this, pagbabasa nito, kung taga-Juda ka at the time ni Zephaniah, talagang matatakot ka. And your only recourse is to go back to God. Kasi ang sabi nga dito, alam mo, kung minsan may mga pagtuturo na maliligtas tayo sa pamamaraan ng ating kayamanan. Sabi dito ni Zephaniah, neither shall your silver or your gold shall be able to deliver you from the wrath of God. Okay? From the day of wrath of the Lord. So, hindi totoo yun. Sabi ni Pastor, ganun kanina, na mga kayamanan na yan, that will not give you heaven. Hindi yan magpuprovide na langit. So, the judgment of the Judas enemy. So pag binasa mo, para sabi mo, ang gulo, Judas enemy, sino mga to? So kung pag-aralan mo sa mapa, you will realize na ang sinasabi dito ni Zephaniah actually, yung mga neighbors ng Israel. So, palagi natin pinag-usapan kung sino yung mga neighbors nila. So ito ang Judah. So on the east, on the east, ano tong country na to? Dalawa dito. Jordan. Okay? Ano yan dito? Ammon. And Moab. Ammon and magkapatid sila, si Ammon at saka si Moab. Palalan niyo yan, mga anak sila ni Lot. Okay? Ang sa west, ano to? Yung mortal na kalaban ng mga Udeo, ano yun? Mga Philistines. Pagbaba mo dito, ano yung pinanggalingan ng mga Israelites? Saan sila galing? Sa Egypt. At ang katabi ng Egypt is Ethiopia. So ang tawag din doon is the land of Cush. Yung mga may itim na tao. And then sa north, of course, alam na natin yung dito, yung mga Assyrians. Okay? Yung Syria, above the Syria is the Assyria. So pag nabasa natin kung sino yung mga kalaban na sinasabi dito, Gaza. Hanggang ngayon, naririnig natin yung city ng Gaza.
Palagi natin nag-aaway niya yun doon sa mga border ng Gaza. Kasi Nilagyan ng wall. Nilagyan ng bakod. Anong Galit ginawa ng sila. mga Philistines ngayon? Ng mga Palestine? Anong ginagawa nila? Protest. Inaasar nila yung mga Israelites. So tinitreten nila yung mga bakod na ginawa na Israelites. Anong ginagawa ng mga Israelites sa kanila ngayon? It's in the news. International Tiro. news ngayon. Ano ginagawa ng mga Israelites doon sa mga Palestines? Tiro. Pag lumapit sila sa bakod, nagbabagal sila. Okay, ang dami ng patay. More than, I don't know, more than 40 yung narinig ko before. So, ngayon, binagbabaril pa rin sila. So, that's the west. Gaza. So, it's the land of the Philistines. Yung east, Moab, and Ammon. Ammon. So, ito yun. And then, sa south, anong sabi ko? Ano yung sa ibaba? Egypt and Ethiopia. Ang north, andun yung Assyria. So, ito yung condemnation. Sinasabi nga, God will judge all people around Enemies. Judah. Pero, anong worst part? Worst part is, judgment will also fall into Jerusalem. So, hindi lamang yung mga paligid, kundi mismo sila. Ano ibig sabihin? Kasi nung pag-time ni Manasseh, yung condemnation ng Panginoon sa kay Manasseh, sa mga Judah, taga-Judah, is that they are worse than the Canaanites that were kicked out of the land. Mas masahol pa sila kaysa mga original na mga dwellers doon. So sa time ni Manasseh, anong ginagawa niya? Sinasacrifice niya yung mga anak niya, pinagpapatay niya. So they're doing a human sacrifice, which is beyond even sa sa Canaanites, hindi yung normal na practice. Pero sa time ni Manasseh, regular niya na pinapractice yung kasama niya yung mga anak niya mismo yung pinagpapatay niya for that. So sabi dito, yung judgment, there is hope into it. The Lord within her is righteous, He does no injustice. Every morning He show forth His justice, each dawn He does not fail. So may paborito tayong kanta. Ewan ko kinanta ba natin yan? Ano sabi nga sa paborito nating kanta? Great is Thy faithfulness. Pero yung version ni Zephaniah, great is thy righteousness. Great is your justice. Every morning, He will show forth His justice, and it will never fail. So ganun yung yung may version tayo kay Jeremiah, meron tayong version kay Zephaniah. Si Jeremiah, in-exalt niya yung faithfulness ng Panginoon. Si Zephaniah, yung justice and righteousness ng Panginoon. Of course, nakita din natin, nababawiin niya. Kasi papakita niya rin yung love and kindness niya dun sa mga tao. So, dito, just to see yung chapter 2. So, merong yung day of judgment will fall on the north, east, southwest neighbors of Israel at the same time with Judah itself. So lahat sila, they will be conquered by Babylon. Tapos, there is a good news pagdating natin sa chapter 8. From the very beginning, from Abraham, the promise was given to the people of God that they will have this land, they will have all these blessings. Pero, hindi natatapos yung blessing sa mga Israelites, sa mga kamag-anak ni Abraham. Pero anong sabi dun sa Genesis chapter 12? Through you, all the families of the earth will be blessed. So ang pagtawag kay Abraham at saka sa mga taga-Israel ay para sila yung magiging gateway, daanan para bigyan din ng blessings ang lahat na tao. That will include us
Filipinos. Kasi wala naman dito sa ating Udyo. So, kasama tayo dito sa the nations. Conversions of the nations. So, ang magandang balita na binibigay ni Zephaniah, which is the same na tema, nakikita natin sa kay Isaiah, paulit-ulit na tema na ang kaligtasan at ang salvation ng Panginoon ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para din sa mga hindi Hudyo. Ang tawag natin sa kanila ay Gentiles or Hintil. So, habang dito, palaging paulit-ulit na kahit hindi ka pala nakapagbasa ng Old Testament, by reading the New Testament, makikita mo yung pamamaraan ng Panginoon sa kaligtasan. Na kaligtasan ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para din sa mga hindi Hudyo. So ito yung ini-emphasize din ni Zephaniah, which is being emphasized by all other prophets. So, basahin natin yung highlighted ones. Shall we read this? Begin. For that Time I will change the people to pure speech, that all of them call upon the name of the Lord and serve him with one accord from beyond the rivers of Cush. My worshippers, the daughter of the dispersed one, shall bring my Offering. So saan yung rivers of Cush? Saan yung Cush nga? Sa Ethiopia. maitim. Okay, sa Egypt. So once you cross yung Egypt, yung River Nile, you're already in the continent of Africa. Nasa Africa ka na, and that is the land of Cush, yung mga itim. So sabi niya, lahat ng lugar, even sa lugar ng mga Afrikano, okay, people who believes in God will be given salvation. So ito yung sinasabi dito. So, ang pinakamagandang verse na makikita natin, binasa natin sa chapter 3, verse 17, basahin natin again. Ready? Begin. The Lord your God. They have to go to Jerusalem. 3 festival yon. Tapos, palaging pag-festival, yun yung time na habang papunta sila sa Jerusalem, nagkukwento sila tungkol sa Bible. Nagkukwento sila tungkol sa mga pinagagawa ng Panginoon sa mga Israelites. So it is a day of celebration, gladness, rejoicing. So tuwang-tuwa sila basta every time it will be a day para mag-festival sila. So kinuwento ko na sa inyo to noon na yung mga Hudyo, every time na may festival sila. Tapos, yung especially yung the day of Passover. So ano nga ginagawa nila? Yung expectation nila is that the Messiah will come. Tapos yung inantay nila na mag-i-introduce na Messiah, sino nga ang prophet yon? The prophet Isaiah. Galing talaga ni Brother Jubilee, ano pang inaantay natin dito? Galing-galing niya. Spokesperson. Nako. Ay, wala ka na makitang ganyan. Okay. Tama. Sabi ko nga, so, pag Passover, tapos, yung, they are singing about the coming Messiah, tapos yung, the Father will open the door, tapos, tubig. The Father will open the door and will call the name Isaiah. Isaiah! Isaiah! Pag walang sumagot, sasara niya. Sasabihin niya, maybe next year. Okay? Maybe next year. So ano yun? Yun yung palaging sinasabi ng mga Hudyo. Kahit pumunta ka sa Hudyo ngayon, basta after the festival, ang sabihin na nila, see you next year. They expect that the Messiah will appear during the festival. Pag hindi nag-appear, ang sasabihin nila, may word sila eh. Ang ibig sabihin nun, Hebrew yung sinasabi nila, ang ibig sabihin, maybe next year in Jerusalem.
we will meet again next year in Jerusalem, hoping that the Messiah will come. So ganun lang yung nila. So ganito din yung yung festival is always a joyful moment for them kasi yun yung hope na nagbibigay sa kanila. Problema, festival sila dahil merong temple. Eh wala ng temple ngayon. How can you make a festival without the temple? The temple is the basis of all the festivals. Basis yun. Kasi pupunta sila doon kasi doon sila magsasacrifice, doon sila mag-atone, doon sila magtatayo ng mga tent nila. So saan sila ngayon tatayo ng tent? Saan sila magsasacrifice kung wala yung temple? That is the problem ng mga Hudyo. They never realized that the temple has already made in the flesh. Diba? Sabi sa John 1:14, and the Word became flesh and has tabernacled among us. Dwelt. Okay? So what is the word of Zephaniah for us today? Ano yung